Good morning! Today is July 9. Hindi siya gumising ng 10. First time, 7:30. Si Kuya Sandro may tennis training. Table tennis training. And si Mama, nakapagluto na siya ng breakfast. Wala si ate, Ma? Wala pa si ate. Ayan yung breakfast natin, sinangag, bacon, hotdog, and eto. Yung inunon na prinito. Ayan yung inunon. Yung kapatid ko nauna na sa aking mag-almusal. Ang aga niya, dumating. O kasi gagawa pa yun ng barbecue niya. Ang aga na nagigising. Pupunta yun dito kakain. Tapos, gagawa na sila ng sauce ng kanila, barbecue, and the Nutella. Ayan. Hindi ako mahilig sa Nutella. Ikaw na pa. So guys, 5 minutes na lang ang ating memory dito sa SB ito. So kaya mo mag-transfer. Si Kuya tulog pa. 8:10 pa lang. 8:01 pa lang naman. Nagkakaroon na. Hindi ka na magtutunan. Ikampang lang ang ito. Magkayang tanda ito na. Luto ko iyan ito taon. Meron pa tayong saging. Ito yung masarap. Inunon na prito stock mo. Kaya hindi ka hapos. Ako bang nagluto na. Nagyan ka kan si Jade. Niluto niya sa iba. Yung friend ko si Huli na. Yung tiger bomb. Niluto ang kamay. Pinabong ko ito. Ano ito pa? Masakit ang siya ni Huli. Kain. Bakit? Pwede. Ang paboritong breakfast ni Kuya, fried rice, eggs, hotdog. Nag-i-edit pala ako. Ayan, edit tayo. Tinalian ko siya. Si Mama, bibili raw siya ng mangga. Mangga, tsaka pili. Wow, Same magayon ako. magayon ako. 12:49 na pala, guys. Gusto ko nang maligo. Yung mga bata, kumain na sila. Pero di natin na-vlog. Kasi nag-work tayo dito. And ito yung taho matcha. Ngayon ko pa siya kakainin or iinumin. Nakapag-upload na ako. Ngayon, yung mga bata, nasa kwarto. Busy sila doon. Naglalaro sila magpipinsan. Sabi ko, mag-try ulit ako mag-edit kahit konti. Kasi baka mamaya alis na naman kami. Kasi nagyayaya naman silang maligo. Pero di ko pa sure kung saan ko sila idadalhin. But, yeah. So, habang busy sila doon, mag-work muna tayo ulit. Natin to kasi 2 days na ba to? Kailan ba umalis si John? Masarap pa din. Si Ma, meron din siyang fruits na may gatas. Yung nabibili siya sa LCC. May dragon fruit, papaya, basta mixed salad siya. Ayan si Sandro, hinihigop niya yung sabaw ng fruits ni Lola niya. Tapos lalabas sila ni Holly, hinihintay niya lang si Holly. Kasi yung mga kalaro ni Holly andun na sa labas, hinihintay si Holly. Ayan, okay. You alright? Where's your patch? Let me see. Yeah. The other one is on the floor now. Okay. Diyan na kanina, may mosquito doon sa loob. Saan loob? Nag-spray lang ako doon. Okay na, Baba. Go there now. Ano yung dalawa?
You know what? Papa was so worried. He's been looking. I said I was going. Where? Play basketball. Why did you tell him? Because Papa was looking for you and Sandro. The Papa thought you were in that basketball. I thought we were going there too. So where did you went? To his friend's house to play. Where? That's his own boot. His friend. So Papa is still looking for you. He saw me already. Just now? Yeah. Look how sweat you are. Amat, yung lolo nila, hinahanap sila. Kasi akala ni lolo niya, magbabasketball lang sila dito. Lumabas sila, pumunta sila sa mas malayo. So si Papa, ilang beses na siya balik dito, 3 beses, hindi niya mahanap. So nag-worry si Papa. Tapos yung mga bata sa labas, yung mga kalaro ni Holly, sinabi sa akin na alam nila kung saan pumunta si Zach. So, sila ang nagpunta kung saan si Zach nagbabasketball. Itong batang to, feeling local siya dito eh. Ayun, basang-basa, ang init. Ay, hindi pa ako guys, nagtatransfer pa lang ako, di ba sabi ko sa inyo mag-edit ulit ako. Nagtatransfer lang ako ng mga files kasi papuno na naman tong ating SD card. I had a shower because I was that sweaty. You were sweaty. What happened to this? Don't pick that one. It smells so good though. But why you didn't have a shower, Sandro? Ha? Why you didn't Kala have... mo mag-swimming. Wala, busy ang lahat. Dapat aalis kami kaso busy pa. Busy. We're just going to Plaza. When? Tonight. Or later this afternoon. Yeah, may pa Not mag-swimming. afternoon. Well, maybe tonight. Swimming. Tomorrow? No, tonight. Find him in there. Para mapadyak mo. Who's the one that drove you? Busy. They're all busy. Ayan. Isprayan ko ulit siya kasi may mga kagat na naman siya. Okay. Spray good. Okay, spread it, Baba. Spread it, please. Another one. Oh, I can't. Oh, your legs. No, Open, Aking mga anak, nasaan na kayo? Hanapin natin yung mga bata. Kanina pa sila dito sa labas. Saan kaya? Saan ka galing? No? Ay, nag-gym ka? Di mo na ako sinabihan kang nagsusulo-sulo kang nag-gym. 1,000 ang one day ko naman. Sayang. Hindi ko man aram ko na nag-edit siya. Nag-edit ako pero natapos ko na. Ayun sila sa ako. Kanina ko pa sila hinahanap. Nag-gym ka. Sinabihan mo si Glenn? Ano sabi ni Glenn? Dahil ba naman? Hindi na ako nakapag-gym guys. Nagsusolo na po siya. Ayan, kanina pa sila dito sa labas. Where have you been? Where you been daw, oy? Basketball. Zach? Tito Jack's talking to you. Abo niya kasi may mga nagpa-following girls. Kasi bago pa siya sa Indo lang. Ilan mo si Cole. Anong crowd? Ayun, so ano? Kunin daw nila yung bola pa. Pero bako na sinda. Ay, kasi yung bola, yung basketball. Longer. So basketball nila nakaano daw sa ano sa ewan ko kung saan nahulog. Ano da sa magras? Sa magras. Papa do it, Lolo. Mag-e-bike tayo guys, hindi pa ako naliligo. Let's go. We're gonna go there. We're gonna go with Soccer and Papa. Drive the e-bike. Drive the e-bike. Come on. You. Me? You want me to drive? Okay, come on. Seb, andun sila, hinahanap yung bola. Hinahanap yung bola, Seb. Okay, lakad ka na lang doon, nak doon. They get the ball? Dito po ang basketball court. Where's the ball? Oh, yun si Papa, oh. You found the ball? Where's the ball? Day man hindi man ko. Kailangan yung pumunta sa bahay nila. Hindi nyo yan makukuha pa.
Nailing nindo? Ay, Dayman, wala. Hindi nyo na yung makukuha. Nandito pala. Hindi nyo na makukuha. Kailangan yung pumasok sa ano. Wag na. Makagat pa kayo ng ahas. Wag na. No. You're not going there. Paano nila nailagay dyan sa loob yung bola? Gabos sila may bola. May pasok doon ni Kuya daw yung bola. Pero hindi ko alam kung paano niya nailusot doon. Sabit na lang daw sila, oh. No, my Sabi- finger laying that way. Hindi natin na-play. Lahat pala din meron anak ko. Lahat may ari ng ball. Paano pa kayo maglalaro doon? So, wala nang bola. Papa was done. Wala na. Papa, what Junior said? Nagpasara. What Junior said? Ayan, nakuha na yung bola ni Be. Thank you, Be. Paano mo nakuha? Si Gagol. Sino yun? Jelly ba doon? Ah, Nilulubito. ay, thank you, Be. Salamat. So, say thank you. Say thank you. So, bigyan ni Papang 50 pesos yung kumuha ng bola. Yung lalaki, yung pinsan daw nung babae, yung nagati ng bola. Dito pala siya. Binabantayan niya yung ano, yung may CCTV siya sa bahay niya. Kasi yung aso niya, pag nakakuha ng kung ano kinakalat sa bahay, ngayon tinatawag niya pag may ginagawa. Okay. Ang agang umuwi ni ate, so ngayon sila yung papasok ng mga nilabhan. Saan yun yan? Hindi yan maura nandyan, ma? Masalaw ka? Ah. Si ate naglaban yan eh. Kaligo na si kuya. Kain ako ng inunon. Ano na, 6:30 na guys. Ito yung lunch natin. So kain muna ako. May pili pa dito. And ayan yung kuyog. Oh my God, sarap. Guys, tapos na akong kumain. Ang dami kong nakain. And naubusan ako ng rice. Nagpahingi ako ng kanin kay Lola Adjo. kay Lola Adjo tong rice cooker. So, tell Sandra to bring it back to Lola Adjo. So, ang dami kong nakan as in grabe. Dito naubusan. Ang sarap nito. Hindi ako magsasawa nito at saka pili, guys. Diyos ko, Lord. Thank you. Isasauli niya na yung rice cooker ni Lola Adjo. Lola Adjo. Yun na, bigyan mo na yan kay Lola Adjo mo. Say, what you gonna say? Salamat po, Lola Adjo. Here, and TJ lost the basketball, I ain't lost it. and then we found it. No, Right behind you. No! Last night, TJ went. Kausap namin si Jan. Nakaligo na sila, mother. Kausap ko si Jan. Kabababa lang namin. And, ayan, si ma'am ready na. Alis kami. Nakaligo na pala ako, guys. Ready na kami umalis. Kaso, ang lakas ng ulan sa labas. Ayan, sila papa. Si mama kumakain ng saging. Gutom na sila. Kakain kami sa Chowking. Si Sak nagyaya. Kasi di ba nung isang araw, kumain kami ni mama sa Chowking. And sabi ni Sak, itry niya din daw. Si kuya gusto niya sa barbecue ni Tita Ying. Doon daw siya kakain. And ito yung suot ko ulit. Kasi press ko lang siya, guys. Doon lang muna kayo ng balita habang hinihintay na tumigil yung ulan. Ano ba yan? Pinapahinay-hinay namin yung lalo siyang lumalakas. Kamusta na kayang barbecuean doon? How many shower did you have today? 3? Nilalagyan ko ulit si Oli ng spray. Come on, Papa. Alis na kami, guys. Hindi ko pinapadala yung yung ating yung bola nila. Oh, yun ang mukha natin. Wait, Baba. Ano na sila doon, oh. Nasaan na si Papa? Nagmotor si Papa, eh. Anything. No, I had that. That'd be 50.
The instant, yes, this is cooked. Okay. The instant you can't, but cooking, it's alright. Oh, what about the one at Plaza? Is that one alright? Yeah, the one that we order from Graceland, it's alright. But the instant, nah. Oh, but I want cheap, Mum. Can I have one piece pancit canteen with one piece of chicken? Can I have that? Yeah, the L'Oreal. Like Lola. I'm just wondering. That's the, yes, no. Ano yung imperial chicken chop with egg fried rice? Nasaan yan? Yung imperial chicken, yung chop with egg fried rice? Ano yung chicken chop with rice? Chicks, hindi ko yan alam na. Chicks, I don't know what chicks. What's that there? Just Yeah, fried rice, pancit canton, and then fish cracker. is it chicken? Chicken, yeah. So, L'Oreal. Yeah. Mommy, Yeah. wait, what's this little bowl from that? It's nice. It's a rice, sticky rice. Ano? Wait, Mum. Siomai chow fan. Ikaw ma. Mum. The same? Wait, Mum. What? But I just want one piece. Wait, what does one piece mean? One piece chicken. Oh, one piece with rice. pancit canteen with rice. One piece? Ano yung one piece with pancit canton? Is that with chicken? Oh, with chicken. Chicken and rice. Okay? Chicken, rice, pancit. Yes. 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 Ikaw, Sandra, what do you want? Yung imperial chicken chop with egg fried rice. Narinig mo yung order niya, okay. And then, yeah, dining. Tapos, ano sa'yo, kuya? Chinese style fried chicken. Ano? Which one? That one. L'Oreal? L'Oreal. L'Oreal daw, isa. Huh? Ano sa'yo? L'Oreal din sa'yo? So, Dalawang L'Oreal na po. pari na. Kararating lang ni Papa. Ano gusto mo pa? Si Mama, gusto niya yung L'Oreal. Chicken with pancit canton. Gusto mo din yun? Okay. Tatlo na. Chicken. Pinagamit ni Papa sa akin yung kanyang senior card. Naka-discount kami. Magkano yung discount? 30? 31 pesos. 31 pesos. So, sayang din yun. Pineapple yung kanya. Okay pa? Whose is this one? Yeah, this is mine. Baba, don't play with that one. Huh? What kind of tea? It's iced tea. Si Holly gusto niya water. Medyo puno na yung Chowking. Buti na lang. Nakakuha tayo ng table. Ano yun, ma? Marami siyang nalo. Yung tubig is kami. Ito na ito, ma. Namulbuan si ma. Powder kanina para siyang multo sa sobrang puti-puti. Okay na. Ang aking kamukha, so alam nyo na, pagtanda ko, yan po ang magiging mukha ko. Yan na. Feeling ko yan na yung order natin. I think that's the one. This is yours. No, that's With rice here. Oh yeah. Chicken what's crispy. that's not mine. This with rice. With rice here. It's mine. It's not mine. No.
Kain na sila, guys. Ako kumain ako, di ba? Maghahalo-halo lang ako. Ano yung beef na? Chicken? Kuya. Share ka tayo. It's not even cold. It'll get cold. Your first time? How it smells that. Yeah, it's jelly. Gelatin. Nice? You like it? The milk stuff. What's that liquid stuff, Mom? Milk and ice. Front ice?
Delicious. Masarap. I thought you're just gonna try. No. That's fruits. Fruits. Yung langka ayaw niya. There's jelly. Nice. Masarap. Got it. That's boba. Red one. Boba. What? What happened? Really something I did not like. I don't know. That stuff I use in the ice. That long thing. I go for stuff with just frying. I'm not eating along with Kukunin niya pa. Wala na, hindi niya ako sinayba ng leche plan. No more. Banana. Tapos na yung dalawa, lumabas na, oh. Si Kuya, always last. Ito kumakain ng chicken. Binibigyan siya ni Kuya kasi binigyan niya yung food niya kay Kuya. Sisak na sarapan siya actually dito sa halo-halo. Ayaw niya lang yung langka. Tapos na kami, guys, oh. Mom! Hi, boy! Hi! I have to buy something. Kita ko nitong Tiger Balm Spray. Meron pa ba? Kunti lang. Parang ang tahimik na dito, guys, compare nung dati dito. Wala mo. Huh? I know, not much people. Bakit? Bakit? Because there's no event anymore. Andito na yung mga boys. Bye. Where did you get that money from? Where? How much you need? How much you need? Ikaw nagbigay ng pera sa kanila? You gave them your money? Wala ka ng pera. Yung ano? Ayan si Kuya. What did you get? Oh, you didn't get the, what you call that? Cucumber lemon. Mango. It was 35. That's all I could get. Ah. Si Sandro hindi kasi pwede si Sandro sa mga ganyan-ganyan. Kasi babawalan siya ng mami niya. Ni Yinga Bicolana. Nagmakdo yung dalawa, oh. Nagnanay tatay sila. Wait, Mom, I think In this ready? If you have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, and then Italia, uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, and then Chinese, E-R, Sansu, Wu, Chifa, Joshua, and then Filipino, Tagalog. Tagalog, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. Well done. Bye. We're going home. Bye. You wanna? 'Cause I think I do want you next to me.